yung mga tools and equipment sa post-construction, kaya post-construction ng ikaw, di ba? Balik na to, balik. Okay. So, bayuton sa may kinahanglan na to, equipment o mga tools para sa effective na post-construction. Go-Gon Shop Vac and Vacuum, Ladder Flexible Duster and Flat Mop, Magic Eraser, Broom and Dust Pan, Sponge Scrapper and Brush. Pero para sa mga bagagnong kuskus, di mag-goon. Gamiti ari aron di ma-scratch ang mga floor o guban pang mga kaikikan diri banda. Gamitan sa nimo ani in kaso og di makaya ng powers nito. Then we have another kuan sa manisya. Sponge. Pero para na siya kayo. Anik-anik. Anik ra. Mga mora na siya. Kani ang gugan kay naamay kuan. Itawag diri og glue. O bayot. So, sa Kanang mga floor, lining sa mga floor. So, parang may mga gamiton, muna na may glue and gun. Yeah, gun. Ay, ay, dishwashing soap. But Pero siya kay gano'n para sa iyong health man na siya, ang safety. Unya mo sa pagtuloy safety gear nimo, mask, Mask, goggles, nga over- kanang safety vest yun ta kay kanang Kasi magaan ko na sa drivers gawas. ongoing man ang post construction karon. Hard hat with me. Hard hat me. Di ba goon? And then gloves. Ay kalimot sa gloves kay ang mga kuko. Uy, ang kuko ko kada ko katabang. Mga kuko ni Hindi kaya, Darna. kung di kaya ani, kuko. That's all for today's video, guys. Naka may scraper. Kanang klaseng kuan na scraper, pwede nang gamiton. Pwede na siya ang ikot for the may snacks. Mao na. So pag-enjoy mo sa inyong Sunday, guys. Kay kami ang Sunday na mo nang uskus ni ani. Mao naman gini yung mga life sentence dire. So na kami diri sa pinaka third floor. Nya layo kayo ni amo ang gi kuanan. Gianhian, trabahoan. 1 hour. Drive me og 1 hour. Alright guys, enjoy your day.